First dog po dito sa may Bubunan po sa Rubio, Pangasinan. Ayun o. Yun, Kit, before. anak po ng aking alaga na si Claude. Ayan na, labas dila, kamukha nila yung tatay nila. Right, tara, kupitan na natin sila. At yun, dumidilim na po ang langit. Overtime na naman po kami ni Bon Angelo Magpayo, ayun, no? Isa natin yung pads niya. At ang dumi-dumi. Yun, matid to guys, to mga aso na to. Pero hindi naman masyadong sakto lang. Kaya pinapikat natin sila kasi bata pa sila, 7 months old lang. Yun. Tira na niya, no? Magic hands yung nila, fur nila. Alright, alright. Yan, sa mga gusto mag-paste at po dyan, comment or below. Now, message nyo lang po ang aking Facebook. Mark Fernandez, Mark Chenocos Fernandez at aking Facebook account. Magic Hands TV. Pakivisit na rin po ang aking maliit na channel, Magic Hands. Dog groomer and pet at dog shooter. You know, buong Pangasinan po ang ating area guys. Kaya comment down below. Ito na yung finished product natin guys. Salamat po sa pananood sa aking mga videos. Yun, maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Malandang gabi po. See you.